This is Plantita Mayumi. Welcome back to my channel. Please subscribe, hit the notification bell, and leave a comment below. Hi guys! Hello mga kaplantita. Share ko lang ang aking na Budol finds. Ayun, so nakakita tayo ng plant rack sa DIY dito sa may Central Mall, Malolos. So this costs only 89 pesos each at ang cute-cute niya pagka nilagyan niyo siya ng halaman. For example, this rubber tree. Ayan diba? Nakakasosyal ang dating. Ayan, yayamanin na ang kanyang dating. Ayan. Di ba ang cute-cute tignan pagka naka-plant rack. Ayan siya. Ang cute niya. In fairness, bili na! Thank you for watching! Sorry, it's DJ.